Uh, what's up? Kamusta guys? It's Lexicon here back and again with another video and kamusta kayong lahat dyan sa Pilipinas and all over the world. I hope you are doing great. And nandito naman ako. I'm doing great. I'm doing fine. Sadyang medyo busy lang lately sa trabaho and all the stuffs na kailangan gawin as a teacher here sa Vietnam. And ayun nga, sa mga nagtatanong, maraming kasing nagtatanong sa akin, okay lang bang mabuhay sa abroad? Okay ba maging OFW? Ano bang buhay as an OFW dito sa Vietnam? Ayun, sasagutin natin yung mga questions. But before that, ay meron maraming nagtatanong sa akin kung ano bang dapat i-consider bago mag-abroad, ano bang mga kailangan i-prepare bago mag-abroad, and ano bang mga kailangan kong isipin bago ako mag abroad So, yun nga mga kaibigan nito yung uh, pag-uusapan natin ang limang bagay na kailangan nating i-consider bago tayo mag-abroad or magtrabaho or maging OFW. Alam naman natin na ah, ang buhay ng isang OFW ay hindi biro. Malayo sa pamilya ay hindi biro. Malayo malayo sa loved ones, sa friends, and sa nakasanayan mong comfort zone, mahirap malayo talaga. Mahirap malayo sa comfort zone mo, mahirap malayo sa friends, sa family, sa loved ones mo, and syempre kung may asawa ka, may jowa, mahirap din malayo dun sa partner mo. So, yun nga, mga bagay na kailangan mo i-consider bago ka mag-abroad. So, syempre, kailangan mo mag-isip kung ano bang ba mga kailangan mong i-prepare, kailangan i-prepare mo na mga mindsets bago ka mag-abroad. So, ito, general, ano, a uh, general ideas ko, or para sa akin, mga bagay na kailangan i-consider bago ka mag-abroad. So, number one na kailangan mong i-consider bago ka mag-abroad is yung goals. Goal mo ba talagang makapag-work sa abroad? What is your long-term plan? Ano ba talagang gusto mong gawin bakit ka mag-abroad? Ano ang inspiration mo kung bakit ka mag-abroad? If meron kang mga questions na ganito sa tuwing nagde-decide ka na mag-abroad or mag abroad you are on the right track, brothers and sisters. We really need to set goals kapag nag abroad tayo, lalo na hindi biro ang maging OFW. And need mo din i-consider yung long-term goal especially na hindi talaga forever ang pag-aabroad or ang pagtatrabaho sa abroad. Unless if you are planning to migrate on that country or staying for good kasi nakapag-asawa ka doon or na nabigyan ka ng permanent residency or nabigyan ka ng citizenship or something like mga ganong visa, something mga ganyan, eh need mo din yun i-consider in the long run. That's your game in the long run or long-term goals mo yun. So napaka-essential talaga na isipin mo yung long-term goals. Like for example, example, I'm staying here in Vietnam and Vietnam doesn't offer any permanent residencies or mga long-term visas for the foreigners. So, probably after contract, din mo na ding umalis pag hindi ka na-renew, syempre. So, mga ganun. Mga long-term goals mo. Ano ba talaga yung mga goals mo? Ba't ka nag-abroad? Need mo din i-consider yung mga dapat mong gawin or gusto mong gawin bakit ka nag-abroad. Nag-abroad ka ba kasi gusto mong mag-travel around the world with your salary or gusto mo bang maka makaipon ng sapat na pera para makapagbigay ng magandang buhay sa family mo pambayad ba ng mga utang ng mga loans or nag-iipon ka para makapagnegosyo or kahit anong rason pa man yan need i-consider at bigyan ng oras huwag kang magpadalos-dalos na mag abroad or magtatrabaho sa abroad nang wala kang tamang goals na iniisip or mindset kailangan mo ng proper mindset bago ka mag-abroad kasi hindi biro ang mamuhay sa bansang bago ka bago ka sa bansang yan hindi biro guys So ayun, and most likely, the last thing that you need to consider for your number one goals is inspiration. Inspired ka ba na magtrabaho sa abroad? Or ano ba mga inspiration mo? Bakit gusto mo magtrabaho sa abroad? Inspiration mo yung family mo? Gusto mo iangat sa kahirapan yung family mo? That is a very good inspiration at the same time goals. Kasi essential, essential as OFW na meron tayong inspiration sa tuwing ano, magtatrabaho tayo dito sa abroad. So it's really essential na mayroon tayong inspiration sa tuwing magde-decide tayo sa pag abroad or working abroad. Kasi ito yung inspiration natin ang magiging motivational drive para magpatuloy sa araw-araw and dapat align siya lagi sa mga goals mo. Bakit kailangan align siya sa mga goals mo? It's because ito yung magbibigay ng energy, lakas ng loob para mag-pursue ka or magpatuloy ka sa pagiging OFW mo araw-araw. Hindi biro, di ba? number two. Uh, number two na need nyo i-consider bago magtrabaho sa abroad or maging OFW is budget. Yeah. We talk about money here, guys. We talk about money. Hindi biro ang gastos at pera na kailangang i-prepare pag nag abroad ka or mag-OFW. It takes money din to process different requirements na kailangan tulad ng mga pagpapapostil ng mga documents, pagpakana or pag-process ng mga certain processing fees, mga professional fees kasi kailangan mo ng mga expertise ng mga tao na uh, like for example, sa paano ka, mag-notary, magpakana need mo ng expertise ng lawyer, kailangan mo din bayaran yun. Walang libre sa panahon ngayon. And of course, plane tickets kasi merong ibang mga employer na hindi sagot yung plane tickets. So you need to consider that one. But mostly naman meron libre yung plane tickets. Meron, meron, merong mga employer na ganun pero iba, wala din. So kailangan mong i-prepare yung budget. Or, and most probably pinaka-importante na i-prepare mo hindi, hindi talaga tumawa, wala dapat budget mo for the first month. Yung mga panggastos mo for the first month na stay mo doon sa bagong bansa. Pangbuhay mo sa sarili mo sa unang buwan ng paninirahan mo doon sa bansang gusto kang mag-abroad or maging OFW. Lahat ng yon ay kailangan ng budget. Okay, so as much as possible guys, refrain or iwasan yung umutang ng pera kasi magiging liability to in the long run pag puno ka sa utang bago ka nag-abroad. Pero of course, hindi natin may iwasan pag walang-wala ka talaga pero sure naman yung trabaho doon, eh isipin mo din kung worth it ba yung sasahurin mo doon sa utang na hihiramin mo or kaya mo bang mabayaran yung utang sa si specific time frame na binigay sa iyo kasi mahirap na naman umutang ka ng malaking pera pang process and all those stuff tapos yung sasahorin mo kakarampot kakaramuching lang eh, wag na lang wag na lang kayong mag abroad like for example kung kaya nyo naman kitain sa pinas yung certain amount na yun wag na kayong mag abalang mag abroad ba diba? so something like ganun medyo nega pakinggan pero need din natin to consider sa tuwing mag-iisip tayo about work, mag-work sa abroad or maging OFW. Always remember, consider the cost bago mag decision mag-abroad or maging OFW. Number three, na need number three. Number three, na need natin i-consider as bago tayo mag-abroad or mag-OFW is yung health natin. Consider your health. Always remember and put that in your mind that health is wealth, mga kapatid. May mga countries kasi na super strict sa health requirements kasi para din sa ating ikabubuti yung mga ano nila, restrictions diba, sa health. Since we are venturing sa isang country na probably wala kang kakilala to take good care of you when, na uh, when mag sakit ka or mag-trigger yung sakit. No? Paminsan-minsan kasi, nagsiset sila ng health restrictions. It's because, real talk guys ha, nagsiset sila ng restrictions sa health. It's because, pag kinuha nilang may sakit ka ng ganito, ibig sabihin nun, magiging pabigat ka lang sa trabaho if i-hire kanila. In short, pag may health condition ka tapos kukunin kanila, parang pabigat ka sa trabaho if i-hire kanila. nila na may matinding kar karamdaman ka while you are still in the Philippines. Bakit ako mag ng taong may sakit eh kung makakapaghanap naman ako ng ano, physically fit? Hindi sila maghanap ng mga pabigat sa trabaho kasi pag may health conditions minsan kasi nagiging pabigat sila sa trabaho na de delay yung operations ng trabaho. Sorry to say that One, guys, but that's real talk. Mapapasabak ka din sa abroad if may sakit kang dala-dala. Merong tendency naman na kahit may mga sakit, pero mga minor sakits na nakapag-abroad din. Pero ingat-ingat ka lang ha. Ingat-ingat lang kayo dyan. Ingat-ingat lang. Pero kung ako sa inyo, kung may sakit kayo, either minimal or major, uh, magpagaling muna kayo. Magpagaling muna kayo bago kayo mag-isip na mag-abroad. Kasi mahirap, mahirap mag-abroad na may sakit ka. Always consider na mahalaga ating kalusugan mahalaga ang ating kalusugan even nasa country pa tayo nasa pinas pa tayo mahalaga yung kalusugan how much more pag nandito ka na sa ibang bansa mahalaga ang ating kalusugan kaya pagplanuhin nyo bago mag-abroad. Kung may sakit ka, magpagaling ka muna, kapatid. Kung may operasyon ka, magpagaling ka muna. Itayin mong mahilom yung sugat bago ka mag-abroad. Challenging magkasakit sa abroad talaga since mag-isa ka lang and malayo yung family mo sa'yo at di ka nila maalagaan ng maayos. Although, meron yung emotional na pag-alaga kasi mawawari sila ko kumustahin kanila from time to time but yung physical na pag-aalaga wala. Absent swerte ka na lang kung may kapwa kang tutulong sa iyo sa panahon na magkasakit ka. But most probably, wala. You are on your own journey if OFW ka, kapatid. Number four, na need natin i-prepare if mag-aabroad tayo is requirements. Of course, mag apply ka ng trabaho so mayroong mga specific requirements na hihingin sa'yo. Of course, yung mga requirements na yun, mahirap kunin at magastos. So kung ako sa iyo, kailangan nakaredy na yung mga documents and requirements ahead of time bago ka mag-isip na mag-abroad. nag abroad ka. Nag-iisip kang mag-aabroad. Dapat ahead of time nakaredy na yung mga requirements tapat ready na yung budget for processing the requirements. Ipagpalagay natin, iba't ibang requirements ang hinihingi sa bawat company ina-applyan -apply, ina natin sa iba't ibang bansa. Pero syempre, hindi naman mawawala yung mga basic requirements. Yung mga academics like TOR, diploma, uh, kung skilled worker ka, yung test the NC2 certificate mo, tapos yung mga iba't ibang academic requirements. Re Matik yun, kailangan nakaprepare. Tsaka yung mga ibang specific requirements na hihingin. Like, meron namang mga every 6 months, 1 year kailangan mong kunin. Like, mga NBI, mga medical. Dapat yung finances mo to get that certain requirements or to process that requirements. Naka-ready yung money money anytime. Dapat napaghandaan niyo. Huwag dalhin ang mamayana or manyana habit kasi remember the quote, time is gold. malaga ang bawat segundo natin sa mundong ito. At being an OFW, every minute counts. Mainam na din yung laging handa tayo bago sa salang sa pagiging OFW. Number five and last na need nating ready if mag-OFW tayo or magtatrabaho sa abroad lakas ng loob in confidence. Mahalaga ang confidence if OFW ka. Ito ang nagiging lifesaver mo pag nasa abroad ka na bawal ang mahiyain kapatid dito sa abroad. Hirap i-survive dito pag mahiyain ka. Paano ka bibili pag mahiyain ka? Paano ka magtatanong kung saan pupunta, saan dadaan, anong sasakyan kung mahiyain ka? Okay naman yung mahiya tayo, pero ilugar natin. Huwag yung nakakasamang hiya na parang ang hirap-hirap ng mamuhay dahil nahihiya ka. Mostly kasi dito sa abroad, you are on your own and need mo lakasan ang loob to face challenges sa araw-araw as an OFW blessed ka na pag may kasama kang handang tutulong sa iyo kapatid treat it as a blessing from god if may mga taong handang tutulong sa iyo when you are staying sa ibang bansa regardless of the race regardless of nationality if may taong handang tumulong sa iyo kahit anong mangyari sa tuwing nasa abroad ka. Don't forget to thank God na binigyan ka ng blessing, especially ng mga taong tumulong sa iyo while you're staying sa ibang bansa. Kaya ako guys, I'm so thankful for my workmates here dito sa Vietnam kasi hindi nahihirapan ang pamumuhay ko dito thanks to them. I thank them a lot kasi hindi ako na ano, hindi ako na nahirapan na mag-adjust dito sa Vietnam. They're they're very helpful accommodating and ayun madali mamuhay ng may ano may mga kasama kang mga supportive sa iyo so ayun nga guys so yun yung limang bagay limang bagay na need natin i-consider bago tayo mag-abroad and sana may matutunan kayo sa video ng ito guys no? so i hope i can make more videos na ganito yung opinionated kasi opinion ko to eh uh, disclosure ko to opinion ko tong mga sinasabi ko so i hope you learn something from it and sana makat hulong sa inyo guys. And of course, dito lang natin tatapusin yung video. Don't forget to like, subscribe, and share this video to all your friends out there. And we will be making more videos like this in the future. So, if trip nyo tong video na to, of course, huwag kalimutan i-comment ang hashtag OFW. Yun lang muna mga kapatid. Thank you so much for watching and I'm looking forward to see you on the next video. Paalam!